naman, magluluto tayo ng chicken with broccoli in a garlic sauce. Try natin guys. Guys, i-prepare lang natin tong ating lulutuing chicken. Gawin na natin para may halo natin ng malinis naman yung gawin natin. Yan natin ng paminta, konting paminta lang. Gawin natin ng konti. Yan guys, i-set aside natin to. Tapos gagawa tayo ng ating garlic sauce mamaya. Tsaka ihanda natin yung ating broccoli. Ayan guys, na set aside natin yung ating chicken. Gagawa naman tayo ng ating garlic sauce para sa chicken mamaya. Kailangan natin ng 1 cup of water. Kailangan natin ng cornstarch. 1 tablespoonful cornstarch. Hinalo natin sa ating cup. Malaglag eh. Lagyan din natin guys ng 1 tablespoonful sesame oil. Lagay din natin na ating prepare na onion leaves. Lagyan din natin ng ating konting salt. Dagan din natin ng paminta. Templado na yan mamaya. Mix lang natin to guys. Yan, set aside natin para gagamitin natin pang sauce mamaya sa ating chicken tapos broccoli. Guys, magpapakulo tayo ng tubig para sa ating broccoli. Tayo natin kumulo yan guys, tapos ilalagay natin ng ating broccoli. 45 to 1 minute siguro guys. Yan guys, kumukulo na. Ilagay natin yung ating broccoli.
45 seconds to 1 minute guys. Ihangon natin to. Hanguin natin. Yan guys, hanguin na natin. Tayin muna natin itong para hindi ma-overcook yung broccoli natin. Isa na natin yung ating chicken guys. Papayin ko masyado. Isa natin sa konting sibuyas lang saka bawang. Log natin yung ating chicken para natutunog na yung ating bawang. Sunod na natin yan. Oops, meron pa. Lutuin natin ng konti yung ating chicken. Maganda nito guys habang nag-iisa ka. Mabango yung mga ginigisa mo. Yung lasa na lang mamaya ang husgahan natin. Yan guys, luto na yung ating chicken. Lalagay na natin yung ating broccoli tsaka yung ating ginawang garlic sauce. Kalimutan ko kaninang lagyan ng garlic. Sabi ko garlic sauce, wala namang garlic. Yan, napunog na. Okay guys, lagyan na natin yung ating garlic. Broccoli pala. Yan. Lulatin ng konti para yung lasa ng chicken. And guys, ilagay na natin itong ating garlic ko. Guys, luto na yung ating chicken with broccoli na garlic sauce. Ayan. Pwede naman ang halian. Pwede natin yung ating ito guys. Yan yung ating chicken with broccoli in a garlic sauce. Tikman natin guys. Tanghalian. Guys, tikman natin.
Sarap guys. Art music.